Wait lang. Okay, okay na. Wait lang. Hindi ko kabisado yung paan eh. Hindi ko kabisado. Wow. Mukhang mahirap dito ha. Ha? Ah, okay. Wait lang, hindi ko. Binigla mo naman ako eh. Ah, sige. Parang mahina ang preno nito. Parang mahina. Yes! Oh, God knows, guys. Talagang trail pala to ha. Oh my God. Kaya pala may pantuhod siya. Ayan, kung ganito lang, okay lang. Ah, okay.
tingnan niyo yung mga daan. So may mga exciting. Sa kanya no, may mga chicks, di ba? Asa tayo? Dito. Diretso tayo. Ikaw na. Ade, ako na. Ay, sige, kumauna ka na. Ikaw? Go, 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 go. Yeah, pagpababa, control mo lang yung ano, katawan mo. Huwag mong nasabay. Kung nakakatakot lang, pag marangal ko ano, hindi ko kabasa. Oh. Okay ka lang, bro? Ayan. Medyo mataas siya. Parang hindi ko kita. Daan-daan lang tayo kasi first time natin, hindi natin daan. Inakay. Oo, okay lang. Takbong 20. So, maganda, walang masyadong ano, walang masyadong tao. Wala masyadong nagbabay. Ayan. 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 Oh, medyo nakikita ko na yung liwanag, guys. Mukhang patapos na kami mag-trail. Ayan. So marami tayong hito. Yun yung kasama ko. Saka lang yung kasama ko. Hindi ko. Maraming ano, yung sanga ng puno. Diyan na makapal yung gulong nito. Nalala mo yung ano. Yan ang patag na. Grabe.